Hello mga kaamyanan. Good morning, good morning. Nandito ako ngayon sa Venice Beach. Tayo'y mamimingwit na naman. Okay, see you later. Yan. Ganda ng alon. Dito ako namimingwit. Ayan. Napamasyadong tao. Yung magsuso. Ito yung gamit ko. Yung puwan. Yan. May kuha na. Smell. Tapos it. Hello! Nandito ako sa Malibu Beach. Yan. At ako'y mamimingwit. Lapit na ang sunset na. Ito yung Pacific Coast Highway. Yan yung Malibu Pier. Yan, may nagsisurfing pa. I'm here at Hermosa Beach.
nakalagat. Pagtatayad na, perme. Sige na mo, nodok malak. Pangkudig care home. Pangkudig. Sino mo ito agad? Sige na dati ka kaduhak. Kakir homan. One and one, pare. Ay, iso tarawam to tan. Ah, one and one. Bago over eh. Ah, impay. Ayan. Ba, di siya part-time eh. Wala. Karirinyok jay ko. Jay is fiction ko. Di bakit ta? Ada naka PC ko. Kada di one and one ko kasla under the table. Oh, maya ta. Hmm.